Siya ni Rolando Patobo. May sabindor ng kaklako iti kandila di simba nga dakkel. Nanipo iti barunak iso ti trabaho ko ng kaklako iti barunak pisbol iti laklako. Iti nangasawa na ko. Iso ti makilak nga nakaklako iti kandila iso ti nagbibiyag ko ti anak ko. Di December to ti pinag-birthday ko ng pinakayan ako. Nayanaka kami di Cagayan. Diya pinaalat ko kami di Cagayan, di mother ko. Awan ni mother ko, natay. Baro na ko, hindi natin papanggananan ko. Mamartekat mo di baro na. May bibisyo, may ikiti, may parparang ako di. So nasukir ako may dubingak. So binaybayan na kiti naganak kanya. So nga pinag-aadal kada pa. Nasukira, edi kababasitak pa lang, sukira. Diyak pa nakabasa kada pa ta. Nasukira nga talagang anak nga. Ang ko nga makwati naganak kanya edi. Dati papapana edi barkada, inom kada pa, ubingak pa ya. Mga sa kapulo taweng ko din, dito barbarkada tiyang ko din. Mani po di mapampanuno ko nga mga sasawa na ko. Hindi tatang ko kinanang ko kami alam may suro na ko. Kami lagadar ko na kaya mo na mga asawa ka ko na. Di damo nga ng asawa na limatisyuman ko. Iso nga nakaumaya to yayo santa. Handa nga kaya di pamilya nga di nanang ko di handa nga di pamilya nga mga asawa ti limatisyuman na. Iso nga siya ti nang serving nga nang pagpati bag nga nagpakastoy ti ayo santa ti balay mi di ta solid west di balay mi din nagpakastoyak ta kaya ko nga awan ti gulo-gulo di balay mi ti siyoman ko di 5 so nga kaya nga pa so ano ti kaya mo nga mga sawa maalis ka ti balay mi samno kaya mo patata ka kaya mo nga ko so problema me data nga ko so nga pimano di mi di balay mi. Doron-doron da kita pisbul kada kwa idi sa trabaho. So ti kwa di nauman naman ti pisbulin. Aga kakayak kiti bulag idi nga kwa kiti palpalimus. Makadano na ti San Fernando kada kwa kasi diyan. So ti pagbibiyag ko dagiti anak ko no kasi diyan. Daga Bagyo kay kakadwak. Daga ti kwa palpalaman na ti maminsanin. No wanti po na naglako di simbahan di kandelan. Tanaya banda man giti kakadwa nga pati bulaga mapana man kasi. Isa ti pagbibiyag ko giti pamilya may kadwa.
natin ni mamang dan nagkisina kami amin. Pinapanaw ko sa babaro namin, pinapano ko sa balay. Dahil din natin ni mamang dan. Kada iwan ti ko masapulang pa malabas ti kaidam kada ko ti kaya ada sawan ti kiti siyumang ko ang dami kaya mga sawa no kung kada pa bala mga kanya so nangasawa na pala dapat bala lumakay kada iwan na ti baro ke dapat bala na mga nakasawa kanya. Siyak ni May Patubo nakakuta asawa ni Rolando Patubo. Nagkita kami di dakila simbahan, nagdagan ka na nagsimsimba di dakila simbahan, nagamamu kami medjay. Hindi nagita ti kandela na libre kas di sinumbata so inawid na toyen. Di nagdin na kami na agasawa. Di kasakami ti duwa na ubing min. Kasi ti biyag nito eh. Ano bakit ko December dito di December nga dito nga tawin. May sa ti balay ko ni bakit ko para naglalako sa simbahan, nagamamu kami sa simbahan tabigan. Ta pa ni bakit ko Danubyo na iding siya lang ti ko ta ko. Amo ti babarong kay mabalbalatong ti sa balasang. Bagam nga dati logam mo kada ko sa muro no ka. So nagayatan na kanya ni bakit ko ta ko. Nga do nagararam ni bakit ko siya nga tinagan na ta. Medyo awa may bisyo kada ko. Nagwapo na mga ta so nga kinaya na. Ore no kastuyawan ti ko. So nga si muro kanya ni bakit ko so nga duwatin niya na ko man kanya na. Kapag kami metiyag sa pool, nagpatulong kini Jipadi. Dan to may lang ited na titulong da. Mapang kami meti aglako kandela kasi nadalang ti gatang ti kanin na data dobi. Ti rabi na lamo na lamis ti parabangon ti biga ame nagpudo tawan na pudo taonig ti balay mi ilolo ka tami latat tarawangan na dati sumre na hangin ti bagyo iditoy may sana deti na balay na detoy do idi na balay na bagyo laing tapos deti may sa buti dati nagjanam mi na may sana balay. Ti silaw mi de jiga pag may kantigas kasi awan ti kasi ti nariga ti biag mi. Kasi muna nga anak ko, di damo nga na yan 7 months. Kaya damo kang agbiag din. Ngayon, kasi na po Diyos, nagbiag mo damit itulong apo pa din nga ititid ng gatas siya. So, may pang semseporta dito anak ko nga makapag na. May bagbaga namin na po pa din, tulungan na kami malayang. No, kasi na po Diyos makapag na, tulungan na kami. No, yung data ko amin makapag nang tumala data ubing ko nga data ta may sersa sa meta saka na kada kwan talo tawin nan may kwan na mikiti ngimti pakakawalaing ay saka na nga may pagna so nga ti problema data no dan to lagi tulong ti tao no kaya nga tulungan na siya may kasi na po Diyos no matulungan dan to lagi gijan na ko nga duwalaing. Naglaklakot ti kandela, dami iti mga sikanyami nga mangited no, iti pinagtutudo.
kang kanin kada ko di bingko kada dado mga kwarta 20 kada ko di bingko halay men kadiang igatan ko met lagi di pagkasapulan di bingko dami mga asi dami gidi saan makawa kami natata at dami gidi dado mga naba ng mga tindi bingko dami di saan ano sa milata diya dala nga basta ti problema lang alang saksakit gidi duwang ubing ko so ti daw ko na po Diyos kasta na pigsanak pala nga amada no danak pala nga biya ka. Ninanang ko may sami nga bakit metin kit awam metin masapulan na dado simbahan nga tugtugaw nga agpalpala maano sa milatan nata nanang medyo kabaw metin takwan manutawin lang ki awam met di matulungan nata duwa metan nakpo sa malak to balay agkaririan damit di bakit ko so nga baya lata di plaza nang palpalimusen diyan nanang min yang ki awam may ted ko narigrega pa biyag ko soda so nga namlamaan mi lata kasi nga pinaglala ko mi kada bubuya mi lata nanang bijeng palpalimos sen sulatan Ngan mabagbagyo kami ito kay matutudwang kami to nagti balay mi diyan makasakason ta yung daduma pinagsasapol mi kiti pinakuha mi ta babasi pa mi lagi to bingko nung kami nga rumuaran kami manganin so nga rumuar kami latatan nung mang kami nung sa mi lata nga matutudwang kami to negin ano kan nada kami kaskasa mi pinaglakwa mi ti kandela kumata nga may basi ti kami ti kanimit no kapigsa na mi makalako kami mi ti 800 kasi jay yung DJ 800 may katang may di kuduan to dami kanan di kita bingko kada ko para pamilya may laing kada ko tano kaya ako lang ko kita bingko Buberak ti biga no makaring akon agluto na ti dapo nga danomen kinin napoy ento no kan lumbar kami kami glakon sumangpe kami materabin mangang kami maturok kami sulatan di kami na sa balin no mapang kami glakon na kay dami ni tatugangak sa bantay kiti duang ubing ko siya kami ngagasawa mapang kami glako di simbahanin ti malemin no kasi dami tatugangak no minsan may ti balemi sa ti agaywan na gidubing ko ngayon awan itugo ko dyan plaza so ada dyan na tayo gidubing ko o no oras na matutudwan da kada ko yung gidubing ko di dyan apa ito dyan ori pare da kada ko o may pangalami sapol kami ata da kanimi so
O nagtutudog, bagbagyo, di kami natin rako, ti kandela, kada ko. So nga, di kami natin simbaan, kararag ko lang nga po, ang nagsasakit ni bagay ko, kinsyak, kinigilibing ko. So layam-yamanan niya po, Deta asawa na deta na mapakan na di pamilya na. Ori kasi ti biyag mi ay mapakan na lata di pamilya na. Buo namin no dakkel man kay ko na sang aribon no ko malako me jay dami basing ang kumutin dami din magaso no kasi ay no so ang kami to igatang mo may tikan ni kito bingko no ko talo dami pagpapiksada ti biga kada ko no makaring kami ti biga kami man naglakon sila ta ti trabaho mi naman sa bali no awan punan ta magasto mi aming nga punan no kasi di pinagtutudo no ay di pinagtutudo ti makadomingo na ti kanemo kada kon so di magasto mi aming nga punanin iso nga no maminsan mi awan punan na lamentado mi ada tao no kasano pangalanin mapampanungo pa basite na po no pangalalanin. Minsan aga pa kami. Minsan ori nga ti makita ti palapal ko. So no maminsanan kay karirya kami ti bagay ko ta ako meti pangalakon ako meti sa bali no nga di balaglako kandela so nga kana kami green bagay ko na dumata niya nga rod ako mi pagsapula sa bali. Siya kini Rolando Katobo, gaklako di simba nga dakkel dito ti biyag ko.